O game, pakinggan na natin yung reyna ninyo. Save the queen daw! Sabi ni Guban. Already asked a person to take revenge. Yan. Against 2-3 individuals. So, my question now to the administration, is revenge from the grave a crime? So, that you already talked to. Revenge for the grave, pero mga bossing, ano? Naka-ano na? Naka-plano na talaga? Last month pa niya na plano yan eh. May pagputol na nga ng ulo na sinabi ang vice presidente. Ngayon, nag-ano na lang ho ito. Kumbaga, kumakambyo na lang ho ito. Kabado din ho yan. Sa subpoena, mga bossing. Tuloy natin, ha? Person. Yes. Do that. Yes. In the event that you get killed. Yes. Yes. So that much is here. Yes. So I have to die first. Oh, kunyari. O kailangan mamategi muna ako para mangyari yun. Hindi nahihintayin ng gobyerno yun. Hindi nahihintayin ng mga alagad ng batas yun, mga kababayan. Saan ba yung threat? Bigla na lang nagka-threat sa kanya, mga bossing. No? Parang style Maharlika lang din po yan. Hoy, si Lisa Marcos, may mga pinapunta dito sa Los Angeles na mga hitman, na mga sniper para sniperin ako. Hanggang ngayon, buhay pa. Ano? Hanggang ngayon, buhay pa, oh. They have to kill me first. They have to kill me first. So now they can't kill me anymore. Unless they want to. Lumang tugtugin na yan. Nag-iimbento lang ng threat, sabi ni ano, oh, ni Sarori Pinoy OFW. 200, hindi po sir, mahigit 400, mga kababayan. Day. Kaya, hindi nakaganti, Binigno Aquino Jr. Kasi hindi siya. Ayan na! Napagbintangan na ng tuluyan, mga kababayan. No? Si dating Pangulong Marcos Sr. Oh, at ang pamilya niya dahil daw po sa pagpapategi kay Ninoy Aquino Jr. Biruin mo, umabot sila sa punto na ganito. Eh yung mga kakampik, mga dilawa, no? Lumagpas na po yan. Naka-move on na sa mga ganyan. Binabalik ko nila, baka sakali, no? Na maging, kumbaga, maging sandata ho ulit nila. Eh yung mga kakampik, oh, nasaan po nakasuporta? Kay Pangulong Bongbong Marcos sa gobyerno ng Pilipinas? Sabi ni Jerel De Leon, no, a threat is a threat. But where is the proof of threat of her life? Government intelligence? If so, dapat recorded. At ipapakita din niya yung ebidensya na yun. Di ba, sir? Oh. Unless they want to die. Kaya, hindi nakaganti si Binigno Aquino Jr. kasi hindi siya nagbilin. But you know, Binigno Aquino Jr. is not Sara Duterte. So, ibang tao din siya. Ibang tao din ako. This is a reply to the statement issued by the Presidential Communications Office on the order of Executive Secretary Lucas Bersamin dated November 23, 2024. Yan. Dahil, kumbaga, sabi ng DOJ, mastermind sa, kumbaga, assassination si Inday Sara Duterte. Self-confess, mga kababayan eh. Meron akong hinair, meron akong inutusan para tegihin sila. Oh, kapag ka nategi ako, wag silang hintuan. Ano? Paano kung ang sitwasyon, mga kababayan, bigla na lang pong nategi si BP Sara? Kumbaga, natural death lang po. Eh, inisip ng mga inutusan niya, nako, nategi ang vice-presidente. Ang sabi niya sa akin, pag nategi siya, eh, bawian ko yung tatlo na yun. Eh, natural death po. Eh, inisip, naku, baka nilaso ng tatlo na yun. O, hinanting po si PBBM. Hinanting si Lisa Marcos. Hinanting si ano, Martin Romualdez. Kaya a threat is a threat po. Tama nga naman, no?
the Marcos administration's insistence that the president's life is under active threat is ominous. I raise this caution as the president and his sycophants aggressively sell a narrative based entirely on my statement, which is taken out of its logical context. Bakit hindi nila pinapalabas kung ano yung question ng media? Bakit hindi nila pinapalabas kung ano yung una kong sagot? Bakit ang pinapalabas na lang nila is the last, what, four words? Sinasabi din mga kababayan, di ba? Sa mga vloggers, sinasabi na pag ako tinegi, ganito, ganyan. Pero kailangan may ebidensya, may sapat na pagpapaliwanag. 'Di ba yung sinasabi niyang merong banta sa kanyang buhay? My entire statement. They are building a narrative and I'll tell you kung anong playbook ito. There is absolutely no flesh on the bone. And despite the absence of a reliable investigation, authorities were quick to consider this a national security concern. The diametric contrast and inaction are displayed when I have expressed in previous months threats to my person. Wala. Ang narinig ko, mga boss, ang narinig ko talaga, ha? Eh, yung previous months, yung pagputol niya ng ulo, no? Gusto niyang putulin ang ulo ng presidente, threat na po yun. Yung pagpapahukay sa labi ng dating pangulo, oh, tapos itapon sa West Philippine Sea, kabastusan po yun. And the continuing... Opo ha, mga kababayan, naniniwala po ako, no? Na ultimo po kakamping, ultimo po yung mga dati na tinatawag nating mga dilawan, eh, hindi na po sasang-ayon doon sa sinasabi. Although, alam po natin sa kanila, ayaw nilang maipalibing ang dating Pangulong Marcos Sr. doon sa libingan ng bayani. Pero nakapag-move on na po. Miski po yung mga kakamping, hindi po a-agree doon sa sinabi ni dating ni Vice Presidente na ipatapon sa West Philippine Sea yung labi ng matagal nang namayapa. Oh, sabi ni MBMTV Channel, psychopath yan. Threats to the lives of OVP personnel. Tossing the word assassin. Pakicheck, may sinabi ba akong assassin doon? Wala, pero meron kasi nabing utusang patayin. Huwag tigilang tigihin ang presidente, si Lisa at si Martin Romualdez. Oh. Plot ng assassination yun. Wala. So nilalagay nila doon sa narrative nila. Ano ibig sabihin nun? BP! Parehas lang po yun. No? Hindi lang mismong sinabi yung assassin. Pero ganun yung plano. Assassin. And nilalagay nila sa narrative nila, murder plot. Into this issue, tossing the word assassin into this issue, makes things even more terrifying for our country. And especially... Oh, mas nakakatakot po, madam, yung inyong sinabi. Na ipapategi po yung tatlo. Especially because I never used that term during my recent consternation against the market. Kailangan pala mismong yun. Kapag ka hindi mismong yun, hindi pa yata alam ng ating Vice Presidente yung pagkakapareho ng mga ibig sabihin, walang sinabi na assassin. Oh, 'di ba? Kasi nagtagalog siya. Correct. Marcos administration's failure to serve the Filipinos while it masterfully persecutes political enemies. Ayan, no? Napakasimple po ng mga problema nitong mga 'to. Ang mga tanong lang po sa kanila, saan mo ginastos yung confidential funds? Bakit ganito kalaki? Si Mary Grace Piatos, si Cocoy Villamin. Oh. Pero ang sagot po nila sa atin, mga kababayan, oh. Ang sagot po nila, Pino politika po sila. Sabi ni ano, sabi nasan ba 'yun? Meron nagtanong eh, oh. Sabi, "Host, attorney ka ba? O lawyer ka ba? Hindi.
Ano naman pakialam mo kung hindi ako lawyer? Hanggat may naniniwala, no? Dito sa sinasabi ko, kahit hindi ako lawyer, kahit papaano, naiintindihan ko to. Hindi naman pang BOBO yung mga sinasabi nitong Vice Presidente. No? Ang daling intindihin na threat yung mga sinabi niya. Common sense should be enough for us to understand and accept that the supposed conditional act of revenge does not constitute to an active threat. This is a plan without a flesh. Pag pinipilit mo siya na active threat siya, isipin ninyo. It is an active threat, madam. Ang buong mundo na nanonood, ganito ba ang kapasidad ng mga Pilipino na mag-isip? Actually, kayo po pinapanood. Nang hindi lang po ano, Pilipinas, buong mundo po sumambulat, mga kababayan. No? Buong mundo sumambulat yung pinagsasabi ng Vice Presidente na gusto niyang tigihin ang yung tatlo na yon kapag siya ay natigi at hindi titigilan. Wag daw tigilan nung nag-utos. Pag hindi po umaksyon ang presidente at ang gobyerno ng Pilipinas doon po sa mga tinuran niya o mga sinabi niya, mas magmumukha tayong katawa-tawa. Uy, yung presidente ng Pilipinas, oh, pinagtangkaan na, literal na sinabi na ng vice-presidente na ipapategi sila. Hindi hihintuan ng pagpapategi. Tapos ano? Hindi inaksyonan? Duwag pala yung presidente. Kaso, madam, eh, papatulan ka na daw ng ating presidente. Kaya nga po, no, pagkasabi po ng presidente natin, ah, papalag na ako dito, ay siya naman din pong labas nito agad. Oh, diba? Madam, may sabpina. Ipaliwanag nyo na lang po dun yan. Kung mapabilib nyo sila o kung mapa-agree nyo sila doon sa iyong papaliwanag dyan sa sabpina, eh ang galing nyo po. Pero milyon-milyon po na mamamayang Pilipino, maliwanag pa po, no? Sa tubig kanal. Oh, maliwanag pa po sa sikat ng araw na threat po yung inyong sinabi. Sabi, walang ganong media dito, automatic, huli ka, sabi ni Jessery. Ging-ging. Daming kaso kakaharapin ni BP. Tsak, lalong magwawala yan. Totoo ho. Ayan po, kaya nagpapaliwanag po ng ganyan yan. No? Kinakabahan na din po yan mga yan. Lalo pong inilubog nila ang kanilang mga sarili. No? Lalo pong pinadali nila ang impeachment para sa kanyang posisyon. Wala na, mga bossing. Kaya naman po, yung kanilang Mimol Malware, eh ganito na lang ho, may 200 na bayad. Oh. Ayan po yung mga manonood, kasama ng mga vloggers, at eto naman po yung mga nasa harap. Mimol Malware pa ba yan? Para na lang ayong nag-iinuman na anto niya na. Bili kang, oh, sabi nung isa, sabi nung nakadila, stoy, ano ba bibilin ko? Gin, bulag, yelo, tsaka piatos. O, tapos eto. Sabi nung nakasul, pupunta na ako sa Mary Grace Restaurant. Bibili ako ng sisig. O, session na yan. Labas ang lamesa. Labas ang upuan. Mag-umpisa na tayo ng inuman. Parang mag-iinuman. Isalpak nyo dyan si dating Pangulong Duterte. Dahil kada po mag-i-interview, kada po magkakaroon ng press conference si dating Pangulong Duterte, eh parang lasing naman po lagi. Ano? Sabi ni Ma'am Delia Rosario, dapat di na yan makalusot pa. Maghahasik lang ng lagim. Anyway, mga boss chief amo sir, paano ba yan? Oh, 1,300 viewers. Ako po'y magpapaalam na. No? Mamayang umaga po, alas 9, alas 10 na umaga, naka-live po tayo. Patungkol po sa mga update ng mga balibalita dyan sa Pilipinas. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.